Irit malipayon ang hanis sa auditorium. Ang pag-interpretar sa sayaw nga kulasa. Ang primero mamahatag sin sayaw ang atong municipal Municipal Mayor Honorable Florence Fawa Patula mapadisan sa request sa natong labisa ang panis ni Mayor si Mr. Ron Kapila Corazon. Again, our Municipal Mayor, Honorable Florence Fawa Patula, papalisan kan Mr. Ron Kapila Corazon. So soon, no
Okay, this is Barangay Mapno, Fiesta 2024, Palapag, Northern Samar, Waray TV, subscribe. Sayang ka, minsan sa ilangaw, masinarahan ang buwan. Maindihan sige na, maasuhan ibalayan ka, kahit mamuguling pa, kita hindi mo ang sinahan. Alahala na sayang ka, minsan sa ilangaw, masinarahan ang buwan. Maindihan sige na, kalisuhat ibalayan ka, kahit mamuguling pa, kita hindi mo ang sinahan. Ikaw na susunod, sisilang langit, pinagkakaroon, ginanaliakin, panginahamuhan, ay magkaingin, na maglus, uyong pinay ng hangin. Hindi pa nabalot mula yan hatagan, ito ang alawan, imamalapagan, ang ating nadulungan at lumiparaga, ang nakapaliaw, mga bumaragan. If you ever go far away to Manila, write a little weary song na dihamon. In every afternoon of my buklat, nagkikita na ay naghihinulat, ay hanapang tulungan. Alaala na sayang ka, inside sa ilangan, masinarahan ang buwan. Maindihan sila, kalisuhan ibalayan ka, kahit mamuhuli pa, kita hindi mo sinahan. Alaala na sayang ka, inside sa ilangan, masinarahan ang buwan. Maindihan sila, kalisuhan ibalayan ka, kahit mamuhuli pa, kita hindi mo sinahan. Okay, salamat Mayor Fawa and Mr. Ron Kapila sa Sayaw. Salamat.